So, welcome back to Show and Tell. This is episode number 2, How I Earned My First $75 in Upwork. So, kung napanood nyo ang previous video ko, yung online journey ko, binanggit ko doon yung pinakaunang income ko online. So, that is actually Upwork, freelancing. So, Upwork is a freelancing platform na kung saan yung iba't ibang mga employees online, dun pumupunta. It is a global, so lahat ng freelancer sa buong mundo is nasa Upwork and dun sila naghahanap ng online opportunities. And at the same time, dun din pumupunta yung mga employers para makapaghanap ng mga online workers nila. So, basically, Upwork is the most common platform used when looking for an online opportunity. And kung ang focus mo ay freelancing. So, Upwork is one of the most common used. So, since napanood nyo na yung online journey ko nung nakaraang episode, I have three characteristics or 3C, letter C, na kung saan i-share ko sa inyo today on how to earn your first online income. Okay? So, yung tatlong characteristics na yon ay yung mga characteristics na dapat mong i-implement sa'yo and you should have para makapag-start ka earning your income online. First C is you have to be consistent. Consistent. So, dapat may consistency ka. Sabi nga, consistency is the key to success. Yes, it's the key to success. Let's say, gumawa ka ng profile mo and gusto mo talaga mag-start into freelancing. So, you create your own profile sa Upwork, then i-complete mo yung profile mo, syempre. And at the same time, you have to be consistent. So, kung ano yung title nung nasa portfolio mo, dapat yung summary mo, ganun din. And at the same time, dapat yung mga jobs na ina-applyan mo is the same din. So, dapat align yung title mo, yung summary ng profile mo, and at the same time, dapat align din yung mga jobs na ina-applyan mo. Marami kasi tayong mga ideas, marami tayong gustong gawin. Marami akong kayang gawin when it comes to computer. So, kaya kong mag-extend. Pero ang isang pagkakamali ko na ginawa ko, hindi ako consistent. Dahil hindi ko alam kung ano talaga yung gusto kong area or gusto kong focus ko pag nagtrabaho ako online. Umpisa ko, syempre, ang goal ko is makapag-work online at magkaroon ng income online. And actually, isa ko pang goal is i-show off yung profile ko na kumikita or nag-earn siya. So, pabago-bago ako ng title, pabago-bago ako ng summary, tapos kung ano yung mga ina-applyan ko. So, hindi ako consistent dun sa gusto ko talagang gawin. Pero lately, nung kailangan mo kasing i-complete yung profile mo and kailangan maging consistent ka sa profile mo, kung ano talaga yung kaya mong gawin, ano yung kaya mong i-show off sa mga clients mo. So, you have to be consistent. Yun yung kailangan mong unang gawin. So, kung ikaw, hindi mo alam kung paano ka magsisimula into freelancing, hindi mo alam kung paano ka magsisimula to build your own online business or online opportunity or ewan ko, basta kung nalilito ka, i-assess mo yung sarili mo and isipin mo ano yung talagang gusto mo, ano yung gusto mong i-focus. Hindi dahil mag-work ka online is dahil gusto mo lang. So, you have to have the reason why and you have to be consistent on it para yun yung magiging area of focus mo. Kasi darating din naman yung time na magiging na mag-i-improve ka everyday and pwede mo naman yun i-improve everyday.
and moving forward, pwede mo naman yun ma-develop pa. So, kung nagsisimula ka pa lang, then start on the things na kaya mong gawin at kaya mong i-show off. So, be consistent on that part muna. Then, later on, moving forward, is pwede naman yun ma-develop. Okay? So, you have to be consistent on your profile and especially kung ano yung nilalagay mo sa profile mo. Isa pang pagkakamali ko before sa Upwork is, syempre nagkaroon ako nung first online job ko, which is yung manual presentation. To convert mo yung PDF to PowerPoint. So, yun yung first task ko. Consistent ako dun sa gusto kong gawin na yun. But, on the next months, so medyo nahihirapan na ako ulit maghanap ng online work. Ay, kadalasan nagdi-deny or naku-close yung mga applications ko. So, merong nagbabasa newsfeed ko na for $1, magte-test ka lang ng system, i-install mo lang, i-download mo, i-install mo lang yung system or yung application na yun sa mobile phone mo, then bibigyan ka na ng $1. Dahil sa sobrang gusto kong kumita online and ang thinking ko is additional yun dun sa magiging income ko at kumbaga pampalaki, pampadagdag dun sa profile ko is ginrab ko yun. So kahit na hindi siya align kasi ang profile ko is mostly closest lang sa Office, Microsoft Office. So, medyo na-disalign siya kasi testing of application na siya or downloading application. So, medyo hindi siya ganun. So, pangit sa profile. Kung babalikan ko yung profile na yun, actually, wala na yung profile na yun. Kung babalikan ko yung profile na yun is medyo pangit nga talaga kasi hindi ako consistent dun sa dun sa ina-applyan ko mga jobs. So, kung nahihirapan ka maghanap ng client, then, wag kang mag-shift bigla. Yung bigla mo na lang naisipan na, ito kaya ko din gawin. Pero, hindi na siya align dun sa profile mo. So, bad move yun. Okay? So, oo, kita din siya. Sayang din yun, $1, diba? Ganun yung isipin mo eh. Pero, pangit siya sa profile mo kasi you have to be consistent kung ano yung talagang kaya mong gawin, ano yung kaya mong gawin para sa client mo, kaya mong i-show off. Dapat nagre-reflect yun doon sa title mo, sa summary mo, and syempre yung sa profile mo, which is yung work history mo, which is na kikita ng mga ibang clients mo. So, second, letter C is confidence. You have to be confident. Siyempre, kung consistent ka sa ginagawa mo at consistent ka sa kung ano ang gusto mong gawin online, you also have to earn confidence on what you can do. You have to build that confidence na kaya mo siyang gawin at the same time, kaya mong i-prove na kaya mo siyang gawin. Okay? So, don't be afraid to fail. Huwag kang matakot na matalo o huwag kang matakot na hindi ka matanggap. Kasi yun yung magte-test sa'yo kung gaano ka katatag at ka-confident sa ginagawa mo. Learn to be proud. Matuto kang maging proud sa sarili mo. Lalo na sa mga skills mo, sa mga abilities mo, dun sa mga kaya mong gawin na hindi kayang gawin ng iba. And kung parehas lang yon sa ginagawa mo sa ibang mga freelancer, okay lang yon. You still have to be confident na kaya mong gawin. Yun yung kailangan na meron ka when you're working online. So, mapa-freelancing ka man o mapa-entrepreneurship ka man, anything na online opportunity, kahit anong paman yan, is you have to be confident. So, isa sa mga example ko is the first task na ginawa ko, which is yung manual to presentation. Merong second question dun yung employer na, why did you apply to this particular job?
Ang sagot ko doon is, I can simply do the job. Tapos. And I'm very confident on that part na kayang-kaya kong gawin yung task na yun. And yun yung hinahanap mostly ng mga employers na kailangan siguraduhin mo sila, ma-assure sila na kaya mong gawin yung pinapagawa sa'yo. Na hindi ka lang nag-a-apply dahil maganda yung offer, maganda yung bayad, maganda yung offer, maganda yung mga benefits, ganyan. So, hindi yung hinahanap ng mga employers. Usually, kailangan mo silang i-assure na ikaw, bilang nag-a-apply, confident ka na alam mo at kaya mo kung ano ang ginagawa mo. At kapag pinagawa nila sa iyo yun, alam mo ang ginagawa mo at alam mo kung ano ang gusto nilang mangyari. So, you have to be confident on that particular task na inassign sa'yo. You have to be consistent. Kailangan consistent yung profile mo, consistent yun sa kung anong kaya mong gawin. Then, second, you have to be confident. Confident ka na kaya mong gawin lahat ng naka-show off dun sa profile mo. Believe that you can do it. So, sabi nga ng Nike, just do it. Okay? So, just do it. So, gawin mo lang yon. You have to be consistent, then you have to be confident. Third, C. So, yung last C natin, or yung last characteristic na kailangan mo for you to be able to start your own online journey is communicate. You have to communicate. So, naalala ko nung first application ko sa isang BPO company, which is actually, natanggap naman ako doon for the third attempt. So, yung pinaka-first attempt ko, that's after my graduation. So, pumasa ako sa exam, pero nag-fail ako sa interview. Then, yung naging reason nila kung bakit hindi ako tinanggap is because wala daw akong communication skills. Then, ang sama ng loob ko at that time, siguro dahil fresh graduate ako, then at the same time, pangarap kong company yun, then at the same time, pangarap ko din job yun. So, nag-try ako, pero nag-fail ako, at yung dahilan nila is lack of communication skills. Then, ang sagot ko lang that time is, bakit ko kailangang makipag-communicate? Magpa-program lang naman ako. So, graduate ako ng BS Computer Science. So, ang nasa isip ko lang, magpa-program lang naman ako, magko-code lang naman. Bakit ko kailangang ba't kailangan ko makipag-communicate? Parang gano'n. So, kailangan ko ng communication skills. Within the Philippines naman yung gusto kong applyan, etc., etc., etc. Yun yung dating iniisip ko. When I actually started working on BPO companies, then, na-hire din ako within that company for the third attempt. And nampasok ko yung ganong industry. Doon ko na-realize na kailangan pala talaga na makipag-communicate ka. Doon ko na-realize na sa lahat ng ginagawa mo is kailangan mo ng communication skills. And hindi mo kailangan maging magaling sa English, hindi mo kailangang fluent ka sa English, hindi kailangang may accent ka. Ang kailangan nila is kaya mong makipag-communicate, kaya mong makipag-communicate sa mga international clients para magkaintindihan kayo. So, yun yung kailangan nila. So, that's why isa sa laging mga criteria, especially kapag sa mga starting pa lang, na yung isa sa mga characteristics na kailangan nila is meron kang communication skills. Hindi naman kailangan magaling ka mag-English or fluent ka in English. Pero, as long as you can communicate in English. Kasi yun yung parang universal language talaga na kailangan mo i-communicate. As long as marunong ka mag-English at kaya mong makipag-communicate through English. So, moving forward, nung
pumasok ako, syempre hindi naman ako magaling mag-English. And hanggang ngayon, hindi pa rin ako magaling mag-English. Kahit na nag-work na ako ng full-time online and everyday, meron kaming touch call in English. Di ba nga sasabihin natin na nosebleed for us Filipinos, especially talking to our clients. Pero hindi siya actually nosebleed, pero kailangan mo siya kasi you have to be also confident how to communicate with them. Kasi, ibig sabihin, kaya mong sagutin yung mga tanong nila, nagkakaintindihan kayong dalawa. So, usually sinasabi na kailangan marunong kang mag-English. Kailangan mo talagang marunong mag-English. Pero, hindi mo naman kailangan maging expert in English or maging fluent or yung sosyalera or yung maging with accent na English like that. Ganun. So, like that, you have to speak English. So, hindi ganon. Hindi ako magaling mag-English. At yun yung lagi ko sinasabi sa interview ko na hindi ako magaling mag-English. Pero, kaya ko makipag-communicate through English language. And, meron nga sa Upwork na choices na are you fluent in English or you can conversational, yung parang conversational English. So may ganong choices sa Upwork na it's either are you fluent in English or conversational English. Kasi magkaiba yon. So may ibang employers na gusto nila fluent. So fluent in English as in straight nakakapag-English ka, makakapag-communicate ka. Pero meron namang iba na conversational as long as magkakaintindihan kayong dalawa through English language. So, yun. You have to communicate and isa yan sa mga characteristics na kailangan mo. So, hindi porket working online, ayoko kasi kailangan mag-English ka, ganyan. Kailangan mo talaga siya. Kasi mostly of our clients is international. So, madalas talaga is, syempre, English language yung kaya nilang i-communicate. You don't have to be perfect in English language, pero you have to be confident na kaya mong makipag-usap through the English language. If you're starting your online journey, then you have to practice your English. Sabi nila, the best way to practice your English is to watch English movies or to read books in English. So, actually, effective naman siya and nagawa ko naman siya before. So, ang ginagawa ko, nanonood ako ng mga English movies, nagre-read ako ng mga English books. And para din maging familiar ka sa mga words. And at the same time, kapag may hindi ka naintindihan na words, kung wala kang dictionary, sobrang open na ni Google, then research mo lang yung word na yun para mas lalo mo siyang maintindihan at mas lalo mo siyang para mas magamit mo siya sa ibang bagay. So, ganun lang naman yung practice na pwede mong gawin when it comes to practicing your communication skills. So, yun yung mga kailangan mong gawin to start your own online journey. So, one, you have to be consistent. You have to be consistent on what you can do para yun yung ma-show off mo sa profile mo. Then, second, you have to be confident sa kung anong kaya mong gawin. Okay? So be proud dun sa kung ano yung kaya mong gawin sa mga skills mo, sa mga abilities mo. So, kung may secret power ka dyan, then you have to be confident on that part. Then, third, you have to communicate. Kailangan mo ng communication skills for you to be able to have a conversation with your clients. So, I hope may natutunan kayo for this episode, especially for the 3 C's. So, actually, marami pang ibang characteristics na dapat meron ka when you're starting your own online journey. So, kung ano man yung tinatahak mo online, marami pa namang ibang characteristics dyan. So, bukod dito sa tatlo na yon. So, para sa mga may experience na on working online or having their
own online journey. I-share nyo sa comment box kung ano yung three characteristics. So, hindi lang letter C. So, depende sa inyo. Ano yung tatlong characteristics na sa tingin nyo na dapat na i-earn ng isang nagsisimulang online employee or virtual worker. So, comment nyo lang dyan sa ibaba, sa comment box. Then, i-share natin yon para matulungan din natin yung ibang people or ibang tao na makapag-start working online. And para sa mga iba naman na gusto talagang tahakin yung freelancing, then I also include in the description box yung number 1 recommended online course ko for freelancing. Nire-recommend ko yon kasi naging helpful siya sa online journey ko. So, kung gusto mo ring tahakin yung online journey or gusto mo ring maging freelancer, then that is my number 1 recommended online course when it comes to freelancing. Okay? So, yan. So, if you like this video, click like. And kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Click mo lang yung subscribe button below, then yung bell icon para ma-notify ka sa next episodes ko. So, subscribe ka na ha, para next time makita mo na yung next episode ko. This is episode number 2. I'm Sarah Borja and see you on my next episodes. Bye!